Naalala niyo pa ba ang tinanghal na 2018 na grand winner sa Central Luzon's biggest singing competition on TV? Siguro mas big pa sa akin ito. Na Sing Kagaling. Makipagkwentuhan tayo ngayong araw kasama ang The Balladeer of Central Luzon. Walang iba kundi si Jerome Granada. Hi Jerome, kamusta ka? Hello po, okay lang po. Ito, medyo busy lang pero kinakaya and masayang-masaya. It's been a while, Jerome, since you won the competition. Siyempre, kahit na sikat ka na, nais ka pa na lang lalong makilala. Pwede mo bang maipakilala? Can you please introduce yourself to us, Jerome? Hi, hello po sa inyong lahat sa mga nanonood. Ako po si Jerome Granada, Sing Kagaling, 2018 Grand Winner, and ako po ay from Concepcion, Tarlac, and ayun po. Okay. And kamusta naman si Jerome bago ang buhay nung sumabak sa Sing Kagaling? Siya ba'y isang estudyante noon? Anong kinuha niyang kurso? At kumusta siya bilang isang estudyante? Alright. Bago po yung Sing Kagaling, isa po akong education student. Ayun po. And then, yes po. Tapos, pinag-aral ko po yung sarili ko sa pamamagitan po ng pagsali sa mga amateur singing contest. Ayun po. Nakailang amateur singing contest ka na bago ka sumabak sa Sing Kagaling, Jerome? Sobrang dami po actually. Kasi, ako po kasi, lahat ng mga sobre na natatanggap ko sa mga singing contest, kinikip ko po. Up until now, nandyan pa rin sila. So, dun ko mabibase siguro kung ilan na yung mga panalo ko. Pero 2 box yun na malaki. So, I think marami-rami din po. Anong nagtulak sa'yo? Ano yung nag-prompt sa'yo na papag-aralin ang sarili mo? And syempre, hindi yun biro-birong kurso ang education. Very demanding din ito. Anong nag-push sa'yo? Ano ang nag-drive sa'yo na gawin ito? Kasi po, before, gusto ko lang naman is maging simpleng tao. Gusto ko lang is makatapos ako ng pag-aaral. Ganun po. Kinuha ko po yung education kasi sabi ko, hindi naman lagi merong singing contest. Hindi naman forever nasa singing contest ako. Para may fallback po ako. After po nung, syempre po may mga pinapanganak na mga bagong henerasyon na mga magagaling na mga awit. So, yun, pinili ko pong makatapos para at least at the end, meron pa rin akong pangahawakan. Ano bang nag-push din sa iyo? Siyempre, after joining all these different singing contests, and siyempre may mga times na panalo at hindi panalo, pero siyempre experiences ito. Ano naman ngayon ang nagtulak sa iyo na mag-join noon sa Sing Kagaling? Actually po, pinilit ako ng best friend ko. Kasi ayoko na po talagang sumali sa takot po kasi ako sa mga TV competition. Takot talaga ako kasi nga sabi ko, hindi naman ako magaling. Hindi naman ako yung tulad nila na sobrang hasang-hasana sa pag-awit. So yung best friend ko po, ayun, 3rd runner-up po siya sa Sing Kagaling, si Rochelle Manalang. So ayun po, third place po siya. Tapos po, pinilit niya po akong sumali. Sabi niya, try lang natin. Wala tayong gagastusin, wala tayong ilalabas na pera, mag-try lang tayo. Gumanon po siya. So sabi ko po, sige, try ko. And then, siya po talaga yung nag-push sa akin na makasali sa Sing Kagaling. So, hanggang na-enjoy ko po siya. Sabi ko, nung nasa bottom 2 po ako nung time na yon, umiiyak ako kasi sabi ko, gusto ko na yung ginagawa ko. Meron pa akong gustong ilabas, parang ganun po. So, yun po. Kumusta ang naging experience mo sa Sing Kagaling? Kwento mo muna noong parte ng audition. Kumusta yung parte noon? Kabado ba? At inasahan mo mang makapasok ka sa audition pa lang? Actually po, yung audition po, kasi sobrang dami pong nag-audition. Nasa CLTV, po kami, studio. And then, ang dami pong mga nag-audition. So, sabi ko po, parang gusto ko na umuwi kasi ginagabi na po kami. Sabi ko, uwi na ako, Soy. Sabi ko po kay Rochelle Manalang. Tapos biglang sabi niya, tuloy lang natin. After nito, sige, mag-samji tayo, libre kita. Sinabi niya po sa akin.
And then yun po, biglang sabi ko, sige, nandito na din naman ako. So itinuloy ko na po yung audition. Kung inaasahan naman po na makapasok ako, actually po hindi. Hindi ko po talaga inaasahan kasi po wala po talaga akong believe sa sarili ko ng mga panahon na yun. Kasi feeling ko talaga, ang daming magagaling na mga awit sa Central Luzon. So yun po. Actually po, every elimination po, sobrang kinakabahan ako. Dahil nga po, nakwento ko nga po kanina na parang wala po talaga akong believe sa sarili ko. Na parang, sino ba naman ako? Isa lamang akong hamak na amateurista na nag-start sa mga ganong klaseng competition. So sabi ko lang, ginagalingan ko naman. Feeling ko, binibigay ko yung best ko kasi po ayaw ko po talagang matanggal. Kasi alam ko po si Rochelle, yung best friend ko, makakarating siya hanggang dulo. So gusto ko pong makasama ko siya every elimination, every hanggang grand finals. At saka yun po yung ano namin, yun yung pinaka-goal namin is makarating po kami ng grand finals. Kaming dalawa. Sino sa palagay mo ang masasabi mong pinaka nahirapan ka sa ang part ng competition? Basta every elimination po, meron po silang binibigay na hindi ko alam yung term, but iba-ibang Genre? yes po, para po. Iba-ibang genre. So, hindi ka pwedeng balad ka lang the whole day, the whole process of singkagaling. So, may mga rap, may mga R&B, may mga inspirational song, may mga ganun po, movie theme song. Ayun, may mga theme. Ayun po. So, nung nahirapan po ako dun sa part na rap, kasi po, as a balladeer, syempre po, hindi naman po ako marunong mag-rap talaga. So, yun po, dun po ako nahirapan sa choice of song, sa kung paano gagawin yung boses na maging rap ako, maging yung genre ko maging rap. Dun po talaga ako nahirapan. And dun po ako muntik na matanggal. Nabanggit mo kanina yung time na nahirapan ka. And syempre dun sa mga previous rounds, no? Paano kaya ito nakatulong sa iyo upang ma-achieve mo na makarating ka sa grand stage ng Singkagali? Feeling ko po mas na-motivate po ako kasi parang muntik na akong matanggal eh. Muntik na talaga akong parang nasa bottom 2 po ako with Jesmar. So muntik na akong matanggal and then parang yun po yung naging motivation ko na parang mas galingan ko pa. Kasi parang hindi pwede ito kasi konti na lang nasa grand finals na ako eh. At saka sa tulong din po ng mga taong naniniwala sa akin na parang sinabi po nila na parang kaya mo yan. Gawin mo lang yung best mo, tanggalin mo lang yung pagiging amateurista mo, makakarating hanggang dulo. Yun po yung isa sa mga tinandaan ko po na comment sa akin na isa sa mga staff po ata ng CLTV na sabi nila tanggalin mo yung pagiging amateurista feels na parang ibahin mo, sabi nila. Yun po. Parang sinasabi, ikaw mismo nililimitahan mo yung sarili mo. You have yes, to po. Get out of the box. Pakita mo na talagang deserve mong makapunta ka sa grand finals. And speaking of yes, grand finals, kamusta nung grand finals? Did you expect to win the competition? Actually, hindi po kasi sobrang lalakas po ng mga kalaban kasi final 6 po kami. So sobrang lalakas po nila. Sobrang ang gagaling lahat na parang pag iniisip ko, mas marami siyang kayang gawin. Mas mataas boses niya, mas mapuso siya kumanta. And sabi ko po, bigay ko na lang yung best ko. Sabi ko, para at least, kung ma-record man yung song ko, hindi ako mapahiya kasi kahit hindi ako manalo, basta maganda yung record ng kanta ko sa cellphone or saan man, sabi ko, okay na ako. And isa pa po dito, nung grand finals ko, may lagnat po ako. Yes po, sobrang isa rin po isa dahilan kung bakit parang bumaba na po yung kumpiyansa ko sa sarili ko. Sabi ko lang, sinabi ko lang is, may nagsabi sa akin na isang tao na parang, pumunta ka na lang doon, pumanta ka na lang kasi matatalo ka naman kasi nga, yun nga po, inuubo ako, sinisipon ako, nilalagnat ako. And then, isa po yun sa mga nagpalakas ng loob ko na sabi ko, hindi pwede to. Hindi pwedeng sasabihan niya ako ng ganun. Ginamit ko po yun na parang gagalingan ko. Kaya kung babalikan po natin yung grand finals, umiiyak po ako. Pagbukas pa lang ng LED, pagbaba ko pa lang po, pagbigkas ko pa lang po ng nung kanta ko, as in, umiiyak na po ako. Kasi sabi ko, gusto ko to, nandito na ako, so gagalingan. Jerome, syempre,
Ito na, Grand Finals, Grand Winner ng Singkagaling. Nabago ba ang buhay mo after winning the competition? Actually, sobrang binago po talaga na CLTV Singkagaling yung buhay ko. Sobrang ang dami pong opportunities na dumating sa akin. Ang daming kumukuha sa akin sa mga events. And isa rin po yung na-discover po ako na ng isang tao and sinama niya po ako sa Japan para makapagtrabaho po doon. Yun po. Kaya sobrang laki po talaga ang part sa akin ng CLTV. Kaya pag sinabing CLTV for me talagang utang na loob ko po sa kanila lahat ng mga nangyayari sa akin. Nakasali ka ba sa ibang mga competitions after ng Singkagaling? Opo, nakasali po ako. Pagbalik ko po ng Pinas, and then nakasali po ako ng tawag ng tanghalan. Actually, kaya po ako sumali sa tawag ng tanghalan. Kasi sabi ko, sa CLTV nga nakaya ko, ang hirap ng laban. Kasi every week po yun di ba? Every week, yung stress talaga na kailangan pumili ka ng song, ng best song choice. Kaya po, mas nabigyan po talaga ako ng lakas ng loob na sumali sa national competition sa tawag ng tanghalan dahil din po sa CLTV. Kinaya mo sa CLTV, ibig sabihin kakayanin mo pa. Yun po talaga yung sinabi ko sa sarili ko na para kinaya ko nga sa CLTV, ang hirap-hirap ng laban pero nakaya ko, what more pa dito, sabi ko. Challenge ko lang din po yung sarili ko, sabi ko, try ko pag hindi siya para sa akin, okay, hindi siya para sa akin. Naging finalist ka rin ng The Clash. Sobrang sarap din po sa feeling ng competition na yun. Pero sobrang saya po. Sobrang saya. Ang dami ko pong na-meet ng mga singers sa All Out Sundays. Ayun po, sa lahat po. Sa GMA, sobrang thankful din po ako and grateful na talagang binigyan po nila ako ng opportunity and na makasali sa kanila. Nakasali ka sa CLTV 36 Singkagaling and then nakasali ka sa mga national competitions. Ano kaya ngayon ang susunod na plano naman ni Jerome Granada? Sabi ko po sa sarili ko, siguro hindi ko naman sinasara yung pintuan ko sa pagsali ng singing competition kasi dun po ako nag-start. But for me po, sabi ko, pahinga muna ako. And up now po, nag-workshop po ako sa GMA. Ayan, may mga workshop po kami na dinadaluhan. And in-enjoy ko lang po. Sabi ko lang kung saan man ako dalhin ng pangarap ko, ayan, gagrab ko po. Jerome, pero baka mayroong mga gustong makapanood sa iyo. Meron kang bang mga projects or gigs na pwede nilang puntahan? Ayun, actually po hindi po kasi talaga ako nag-gigs. Hindi ako into gigs, yung mga bar, mga ganun po. Ang dami pong kumukuha din sa akin. Naniniwala po sila na kaya ko. Pero hindi ko po kasi alam talaga kung paano kumanta ng napakadaming kanta sa isang gabi. Yung mga ganun po, di ba? Kaya saludo po ako sa mga nag-gigs dyan every night, sa mga bars, sa lahat po. Kasi sobrang hirap po noon. So ako po, siguro, just follow na lang po my platform, sa social media platform. And po, Jerome Granada lang po yan. And makikita niyo po doon yung mga events ko. Kasi po, pinupost ko po talaga yung mga kaganapan ko sa buhay. Jerome, huling tanong ko na lang ito sa'yo. Jerome, alam mo nanggaling ka sa baba sa amateur at ngayon nakikipag-workshop pa lang naman sa mga magagaling din na mga awit, mga artista dito sa Pilipinas. Ano ang nais mong ibahagi sa ating mga kababayan na nagsisimula lang din at parang yung kwento mo ay katulad ng kwento nila? Ano ang gusto mong ibahagi sa kanila ngayon? Okay po. Sa mga nagsisimulang mga awit dyan, sa mga kabataan, ayan, lagi ko sinasabi to, huwag kayong titigil. Kasi iba pag pinanghawakan mo yung pangarap. Kahit madapa ka man, ang dami man manira sa'yo, mambash sa'yo, na pinagdaanan ko din, huwag kang titigil. Panghawakan mo yung talent na binigay sa'yo ni Lord. Sabi nga nila, di ba, hindi bibigay sa'yo ni Lord yung mga pagsubok na yan kung hindi mo kaya. Hinahanda lang kayo para mas maging matatag kayo pag nasa peak na kayo ng tagumpay. Alright, maraming salamat Jerome Granada, ang Singkagaling Grand Winner back in 2019. And we're praying for your success, lalo pa sanang gumanda ang karera mo sa buhay. Salamat po.
Lagi po kayong tumutok sa CLTV 36 para sa latest updates. Samahan niyo ulit ako sa susunod na kwentuhan dito lang sa Jody's Top Picks.